Alright, nandito na tayo sa UP Los Baños. Sa kanaloob-loob. Ito pala yung mga palaisdaan. Tama rin pala nagbibenta rito. Ito yung palaisdaan pala nila. Yan. Ang dami, kalat-kalat. And so, good morning sa inyo lahat mga paps, no? Happy weekend, happy Sunday. Friday day na naman, yes. Yan, so ngayon mga papi, pupunta tayo sa Santo Domingo, Laguna. Yan. Yan, siyempre gamit natin ang ating Mio scooter. Yan. Na wala pa rin kalinis-linis hanggang ngayon. And yun, ang sadya natin dun sa Laguna is para kumuha ng isda. Yan. Kuha tayo ng mga fingerlings, no? Mga tilapia fingerlings. Yan. Uy! Kuday! Woo! Pinikap na natin, no? Tayo na yung kukuha para maka-rides din tayo kahit pa paano, no? So, ang oras pala mga papis is alas 8 ng umaga. Isa rin yan, no, kaya umalis ako ng umaga para makabalik ako dito ng maaga or bago mag lunch, no, para hindi masyadong traffic at hindi stress dun sa isdang kukunin ko. So ayun nga mga paps, no, since nag pandemic yan, pandemic ngayon ay umabot na ng almost 1 year. Kaya syempre lahat naman sa atin is nawalan ng trabaho. Yung iba, no, karamihan nawalan ng trabaho sa atin. So tayo naman, luckily hindi naman tayo nawalan ng trabaho dahil mayroon namang mga opportunity na nagdatingan. And syempre i-maximize na natin yung ating income, no, yung magiging income yan. So yung hobby natin is ginawa na natin business yan for the meantime, no. So ayun, hobby ko kasi mga paps na mag-alaga ng mga aquarium fish. Yan, mahilig ako sa isda simula nung bata pa ako. Yan, kaya nung 7th birthday ko, yan, binilan ako ng magulang ko ng isang aquarium at mga isda. Yan, ang presyo ng isda dati mga ano yan, 5 piso, mga 10 piso pa dati. Pero ngayon nag-range na siya ng almost 20, 2,000, umabot pa nga na 10,000 yung mga isda. Yan, sa shoutout pala dyan sa mga fish keepers natin. Yan, like me. Yung sa akin kasi mga paps, ano lang, mga maliliit na isda lang yung aking inaalagaan. Mga danyo, mga angelfish. Nag-upgrade tayo ng konti. And meron din tayong flower horn, of course. Yan. Meron akong flower horn dati na 3, kaso isa na lang yung natira dahil namatay. Yung isa, ang flower horn, malaki na siya, kaso nga lang tumalon siya doon sa aquarium, kaya namatay. Hindi na namin inabutan ng buhay. Ano na siya, nilalanggam na. Nandito na tayo sa Tay. Tayo ikot na lang dito muna. Yan. Yan. So tahanan din to ng mga nagbabike. Yan, nakikita nyo, napakarami nagbabike, no? Kasi yun ang uso ngayon sa normal. Siyempre tayo, bumili din tayo ng bike. Pero 3 times ko lang yata nagamit yung bisikleta since January. So anyway, highway. Nandito tayo sa Taytay Market. Lumang tindahan yata to or bago.
Ayan. So, dito ako almost dumadaan simula nung napadpad kami doon sa Taytay, since nag-pandemic, no? Ayan. Doon na kami tumira sa isa naming bahay, and luckily syempre nakapagpatayo tayo ng medyo malaki-laking fish pond na gawing business yung hobby ko sa pag-aalaga ng isda. Syempre kanya-kanya tayo ng hobbies, no? Yung iba dyan mga plantito, yung mga iba yung aso inaalagaan. Syempre tayo ay isda. At ayun lang yung medyo story sa akin, brief story kung bakit ngayon ay pipick up tayo ng isda at bibili at aalagaan natin. Syempre, of course, yung tira doon, mga 90% is ibebenta natin, 10% ay ulamin at ipupulutan. Yan. So medyo malayo-layo pa yung ating biyahe dahil nandito pa lang tayo sa Highway 2000 sa may Taytay pa rin. And ayun, update ko na lang kayo mamaya mga paps, no? Medyo mahaba-habang biyahe pa to. So yun lang, ingat sa atin. Yan. Oh, ganda-ganda na ng ng C6. Dati ang pangit dito. Butas-butas, hindi sementado. Yan. Unlike ngayon, medyo okay na siya. Hanggang dun sa dulo. Dapat medyo pa rin dito, no? May mga bantay pa rin kasi hindi may iwasan talaga yung mga hold-upan dito. Kahit na may mga street lights pa dito mga paps, meron pa rin hold-upan na nagaganap dito, lalo pag gabi, no? So kaya ingat-ingat tayo dyan sa mga laging dumadaan dito ng gabi, 10 oras ng gabi. Hanggat maaari mga paps, pag may pumara sa inyo dito, huwag kayong titigil, diretso lang kayo. Kasi malamang sa alamang hold-upper yun. Ayan, sa mga nakakaalam dito sa C6, alam nyo naman yung rito, no? Mga kalakaran, yung mga lagi nangyayari, no? So ingat-ingat tayo. So yan guys, nandito na tayo sa Muntinlupa. Yan. Medyo tumagal ako doon sa sa mga iski-iskinita. Pabagal kasi ng mga sasakyan doon. Ang kipot, panay pa nakapark. Well, based on the experience. Nga pala mga paps, ang mismong pupuntahan natin ay isang hatchery talaga, no? Kaya medyo mura-mura yung presyo dun kumpara dito sa NCR na. So na rin, dayo na rin tayo. So yun guys, nandito na tayo sa Santa Rosa, Laguna. Yan. So ito na yung SM Santa Rosa. Yan. I love it! Alright, nandito tayo sa UP Los Baños. Time check mga paps, it's already 9:10, 19. Oh,
Nung oras ako nagbiyahe, umalis ako dun 8, 9, 10, 2 hours. Kasi wala pa masyadong sasakyan eh. Yan, at last, time check 10:30. Nandito na tayo sa Santo Domingo Bay, Laguna. Yan. So, approach na lang tayo dun sa elementary school dahil dun nung mismong meetup. At hinay-hinay lang. Sa loob. Init. Saka na loob-loob. Dami nyo rin pala nagbebenta dito, no? Pati doon. Ito yung mga breeder nito, nalipad-lipad lang po. Tapos ito yung mga breeder ng black. Dalawa. Tatlo. Breeder ng black. Yung babawas pa ng 80. Oo. So, kalat-kalat pala yung ano nila rito. Marami rin bebenta ng mga fingerlings. Yan. Dito hanggang dun sa dulo. At pero mainit. Okay lang. Di na lang natin lagay yung ano, yung iba. Sayang eh. Sayang yung dala ko. Ay, init. Salamat. Ingat po. Ayun, so smooth transaction. Salamat kay Sir Michael. At nakuha ko na yung fingerlings, no? Ayan. So nagkasya naman siya. Medyo nahirapan lang kaming isalansan.
Ayan, no, sa mga gustong bumili kay sir, no, ng mga fingerlings or sa mga gustong magnegosyo dyan, yan, tawagan nyo lang siya. At kung ano yung mga kailangan nyo, no. So yun, papahinga muna ako sa sa malilim bago umalis. Dahil nakakapagod din, no. Anong oras na? 11 na. Kasi anong oras na ako umalis? Mga 8. Nakarating ako dito mag 11:30 na. Medyo malayo-layo din to. So possible makadating ko doon 3 or 2. Yan. Dahil naman, pauwi na rin naman ako, no. So for that, salamat muna ako sa inyo mga paps dahil sa mga nanonood dyan. At yun, please like, share, and subscribe lamang sa aking YouTube channel mga paps para maging updated kayo sa mga susunod videos na aking i-upload. Yan. So anyway, highway. Bye bye mga papi. Sana walang mamatay dito, no, dahil lang init. Ay, nako. Ayun lamang mga lods, and thank you. Bye-bye. Thank you very much. Yun lang. See you on my next vlog, mga paps. Adios. Peace. Woo. Ride safe. Bye-bye. Ang init.